At least kaya mo magsagot. Paano? Ganyan? Ganyan. Ganyan? Ganito. Lipay ka tayo, Mano Merly. Tingnan ka. Dito. Lipay ka kay Mili. Yan. Ganda. Hi! Magpisan! Masaya! Mapayari. Diba ano? Wala na. Hindi, nakakamiss talaga kasi Oo nga. yung mga music na yan doon sa atin. Eh si Feli. Yung hero, yan yung tala ni Pansy Feli na doon. Oo. Makatugi. Ayan, ayan. Ganda na kuha nyo. I-live mo na lalago kung Ate Carmen. Mas makasta. Oo nga, kansyon nga ni Manong Yeo. Ilingwada na to pa, baile. Ate Carmen, ipapanood mo Sota Isabela yung Ate Carmen, ha? Namimiss ka na namimiss ka naman siguro violet. Oo nga, kaya nga. Malalaki ka pa. Hindi mo na ka pa magbalse. Lalaki pa bang balse? Oo, kaya nga eh. Sana ako lang nasa nagbalse. Hindi ko na si ko. Kaya nga eh. Hello, mga viewers! Hello! Hindi na si Mag-heart naman kayo dyan! Wala na yung Wala na. send mo kay ate. Si Carmen, oh. Sayaw na sayaw na! Kayo na mga nanay nyo! Ah. Pinatugtog kay Kansyon ni Romy. Tala mo.